Oy, paminaw. Basta Ganina rin na siya dito ba? Gulay sa aralan at komunidad. Tama. Ha? Kaya ni mabuhaton? Magtanim. Oo. Ayaw. Oo, sige. Gumawa ng kulungan ng mga alagang hayop. Gumawa. Kaya ni mo magbuhat og kanang kuan kulungan sa mga hayop. Oh, sa imo dapat isulat diha. Agoy, mauna ni, mausantang 48 years, kay dugay, kay makawaman og sulat. Ibaon sa lupa ang mga nabubulok na basura upang maging pataba. Ha? Oh. Takon, takakaligayan ba? Ha, pipis! Ginatabang. Day, tantugwa ka ka malugis. Wala ka naging maestra, day. Kamo, day na imo nga. Meron ko ba ako nagpadayon pagka maestra? Kahasol ba di ang kuliran? Inuok. Kuyawan akong kalang. Uy, mga abnormal pa di mong mga estudyante Mga da. estudyante kay. Ay, Diyos ka Lord. Stress mo kiwong bes. Unang ubang maestra, di na magminyo. Dungag-dungag. Ay, ginoo ko. Kulot. Kulot. Eskwela ka, kulot? Di ba pwede mapod sa School ka? Ang sikit tubig. Mag-school ka? O, dara. Kulot. Masamot na si Kulot, pati ako nga estudyante. Na, perting kuan ani. Bungkas pang hindi meron na. Dara. Paminaw-punan ng tamang salita. Ay, agoy, to ana, wala ni hanap ng panon, ano man ang marna. Tangan, number 1. Ano mo yung answer diha? Number 2. Pangitaa mga number diha. Amo na yung answer diha. Oh, ay answer dito. Delicious. Kasi Wala na, inom pa day kung ay, inya pa day kung may mga panggal.